Ito ang kwento kung paano binago ng isang kotse ang mundo ng sports cars. Ako nga pala si Carl. At pag-usapan natin ang new sports car experimental o ang Honda NSX. Kaliwat kanan ng pagpe-flex ng mga tao ngayon sa social media ng mga supercars nila. Minsan hindi dahil sa mabilis ito, kundi dahil na din sa social status. Kagaya ng rubber shoes, dati mga athletes lang ang nagsusuot nito, ngayon naging fashion trend na. Ganito din sa mga supercars. Dati sa track lang sila kumakarera, ngayon pati na din sa kalsada. Pero hindi naman sisikat ang mga supercars sa mainstream kung walang nagpauso. Noong 80s wala masyadong meaning ang salitang supercar. Ang mga sikat na supercars lang noon na pangmayaman talaga at mabilis ay ang Lamborghini at Ferrari. Alam naman natin na noon pa man ang marketing ng mga kumpanya ng kotse, kung anong kotse ang nananalo sa racing, binebenta nila sa tao. Mabilis na ako mabilis, pero yung mga kotse noon ng Lamborghini at Ferrari, isa lang ang mapipintas mo, hindi reliable. Ano ang definition nila sa hindi reliable? Maganda ang aesthetic design ng sasakyan at mabilis, pero parang for show lang talaga. Kumbaga hindi mo pwedeng i-daily drive dahil hindi sanay sa laspagan. Example, kung idadaan mo sa mga kalsada dito sa Pilipinas, mga ilang linggo lang siguro may masisira na. Bukod pa dyan, yung ibang mga supercars pa noon, walang power steering, hindi komportable yung loob ng sasakyan, hindi mo malaman kung ano mga button ang pipindutin mo, at hirap ipasok yung cambio. Sa madaling salita, yung mga manufacturer, una sa isip nila ang bilis kaysa sa comfort at reliability. Pero nung dumating ang 1990s, may isang kotseng bumasag ng ganitong trend at binigyan nito ng definition ng isang supercar, na ang sports car dapat komportable, abot kaya at higit sa lahat, reliable. Ito ang kotseng pumanis sa Lamborghini at Ferrari noong 90s, ang new sports car experimental o Honda NSX. At ito ang kwento kung paano ito nag-set ng mataas na standard at binago ang mundo ng sports cars. Balik tayo noong 1983. Ang Honda noon ay isang car brand lang para sa mga nagtitipid at wala masyadong espesyal sa mga kotse nila. Pero ang tumatak sa mga tao, gumagawa sila ng affordable at reliable na mga kotse gaya ng Honda Civic, Prelude at Honda City. Sa kabilang banda naman, nakafocus din ang kumpanya nila sa Formula 1 engines na nagpapanalo sa racing noong 80s. Dahil gumagawa na sila ng mga kotseng pangmasa at gumagawa din sila ng mga Formula 1 engines, naisip nila na pagsamahin ito. At para siguro isemento ang malupit na brand ng Honda sa mundo, nakaisip sila ng plano. Susubukan nilang pumalag sa Lamborghini at Ferrari at papatunayan nila sa mundo na hindi lang pangkalmahan ng mga kotse ang Honda. Papatunayan nila na kaya din nilang gumawa ng mabilis at astig na sports car. Pero ano ang alam ng mga engineers ng Honda? Front wheels ang mga sasakyan nila na tinatawanan ng United States dahil ang mga performance cars nila rear wheel drive. So wala pa talaga silang maipagyabang sa space ng mga sports cars at wala pa silang experience sa paggawa ng mga mid-engine cars. So dito sila nagumpisa sa mga experimental projects. Siyempre nag-experiment muna sila na gumawa ng mga builds na hindi pa nila nagagawa noon at ang pag-eksperimentohan nila kung paano gumawa ng rear wheel drive at mid-engine cars. Ginising ng Honda ang engineering team nila na sobrang bored ng gumawa ng mga economy cars at ang una nilang pinag-eksperimentohan ang lumang Honda City. Napagtripan nila ang Honda City at nilagyan nila ito ng engine sa likod at pinatakbo gamit ang mga gulong nito sa likuran. Oo, tama, narinig nyo, gumawa sila ng rear wheel drive na Honda City at nagulat ang mga Honda engineers na natuklasan nila. Napakaganda ng handling nito, precise, at ang sarap i-drive. Sa wakas natanggal ang pagka-boring nila at nakagawa sila ng bago at kakaibang sasakyan. Sobrang excited nila dito at parang may nagbukas na mga isip nila na pwede pa nilang palawakin at improve ang idea na to para bumuo ng isang performance car. At ngayon inspired na sila, wala na silang pakialam sa mga competitors nila sa market. Nissan man yan, Toyota o BMW. Ang gusto nilang talunin, yung top dog talaga, yung mga kotse ng Ferrari. Ang project lead nito, si Shigeru Uehara. Ang plano nila gumawa ng sports car na kasing bilis o mas mabilis pa sa Ferrari. Komportableng i-drive, komportable upuan, safe, stylish at reliable. Yung hindi pang isang race lang, yung sports car na pwede mo ding i-daily drive. Parang sobrang simple lang, pero noong 1985, sobrang revolutionary ng concept na to. At hindi nila alam na gumagawa na sila ng history habang ginagawa nila ang kotseng ito. Sobrang ambisyoso ng mga Honda engineers dahil gusto nilang ilapit sa Formula 1 ang performance ng ginagawa nilang prototype car. Dahil naglagay din sila ng all-power features at air conditioning dito, nahirapan sila maghanap ng
perfect balance sa timbang at power ng sasakyan. At naisip din nila na gawing all aluminum ang kaha ng sasakyang ito na sobrang revolutionary din nung mga panahon na yon. Ang resulta, mas magaan at mas mabilis na sasakyan. Hard labor din ang nangyari sa mga engineers ng Honda dahil gumawa din sila ng customized 6-cylinder VTEC engine para dito. Isang 3-liter dual cam V6 VTEC engine. Meron nitong titanium connecting rods na pwede mong i-rev hanggang 8,000 RPM at naglalabas ito ng 270 horsepower. Tumatakbo din ito ng 0 to 60 in 6 seconds. Sobrang excited ng Honda sa prototype nila at noong 1989, tinesting nila ang NSX prototype sa Suzuka Circuit. Pinush nila ang NSX prototype sa limit at pinapunta din nila dito ang famous Formula 1 race car driver na si Ayrton Senna para i-testing ang prototype model ng NSX. Sa years na experience ni Senna sa pagdadrive, meron lang siyang isang napuna nung dinadrive niya ang sasakyan. Ang sabi niya, ang NSX prototype daw ay fragile o marupok i-drive. Kumbaga parang mayuyupi yung body habang dinadrive niya. Ang gusto ko sa Honda, tumatanggap sila ng constructive criticism. Inayos pa nila at pinaganda ang prototype ng NSX. Pinatigas nila ang kaha nito at ang chassis. Salamat sa mga Honda engineers, race car driver at project leader na nagtulong-tulong para mabuo ang kotseng ito. Sa wakas, buo na din ang masterpiece ng Honda. Isang kotse na nasa kalagitnaan ng Formula 1 at Civic, ang Honda NSX. 1990s, nilabas nila ang Honda NSX sa market at gulat na gulat ang lahat nang makita nila ang kotseng inilabas ng Honda. Hindi sila makapaniwala na ang isang brand na nagbebenta lang ng economy car, kayang gumawa ng Ferrari level na kotse. Well, kung akong tatanungin, mas maangas ang NSX kaysa sa Ferrari. Nakagawa sila ng kotse na mas mura kaysa sa Ferrari, kasing bilis at higit sa lahat, sobrang reliable. Sa lahat ng supercars noong mga panahon na yon, angat ito sa iba at ito ang pinakamaganda. Nagset ito ng benchmark sa mga supercars noong panahon na yon. Namangha at na-inspire din ang mga competitors nila sa revolutionary NSX sports car. Sa katunayan, sa sobrang inspired ng McLaren dito, ito ang naging direct inspiration ng nilabas nilang McLaren F1 sports car. Dahil dito, nag-step up na din sa laro nila ang Ferrari at Lamborghini. Dahil na-inspire sila sa NSX, ginalingan pa nila sa paglalabas ng mga bagong sports cars. At taon-taon, paganda na ng paganda ang mga sports cars na nilalabas nila. Ang nakakalungkot lang, ang Honda NSX, paglipas ng panahon, hindi na masyadong nag-i-innovate. Ganun pa din halos ang itsura niya at napag-iwanan na din ng mga competitors nito. Isang lesson na pwede nating matutunan dito, huwag makampante at palaging mag-innovate, palaging mag-improve. Laging tandaan na kung di tayo aabante, mapag-iiwanan tayo ng kompetisyon. Please share this video at i-comment mo naman sa baba ang feedback mo at mag-subscribe ka na din. Salamat sa panonood.